Ngayon, gagawa tayo ng chocolate chip cookies. Masaya pala nito. Oh my God, ang bango, guys. Ano kaya makakalabasan itong cookies na to? Pwede na kaya niyang tapatan ang Mrs. Fields. First time kong gumamit nito. Grabe. Kasi wala sa amin ito eh. Chewy, crispy, yummy! Guys, order na kayo. Sige, tita. Titignan natin ang reaction. Narinig ko yun. Crunchy. May ano lasa? Ang sarap. Okay! Hi guys! Welcome back to my channel. So, nandito ako ngayon sa kitchen ng napakaganda kong tita. Ayun siya. Tita Florin, say hi! Ayan. Ngayon, kasi mahilig ako sa matamis. And, hindi ako marunong mag-bake. So, gusto ko siyang matutunan. Ngayon, gagawa tayo ng chocolate chip cookies! And, simula tayo syempre sa ingredients. First ay ang 2.5 cups of all-purpose flour. And then 1 cup of unsalted softened butter. Then we have 1 cup of packed brown sugar. Yan. Then 1/2 cup of white granulated sugar. Then 2 large eggs. Ito yung isa kasi nabasag na siya habang ina-unpack yung egg. Ito pa. Okay. 2 large eggs. Then 2 teaspoon of vanilla extract. Yan. Pinapakita lang po natin yung ingredients. Mamaya natin haluin. 1 teaspoon of baking soda. So may baking soda. Then 1 package of semi-sweet chocolate chips. Yay! Yun lang. Actually, di ba, napakadali. So, ngayon, simulan na natin ang paghahalo. Ayan na guys. Medyo mahirap mag-vlog ng walang nag-video. So, taste muna tayo sa ganyan. So, una, ito yung gagamitin natin. Ano tawag dito? Mixer, di ba? So, lalagay muna natin yung 1 cup of unsalted butter. Then, the butter, lagay natin yung 1/2 cup ng white sugar. Good. Then, 1 cup of brown sugar. Then, pababa na siya. I-mix na natin siya, guys. Kita hanggang saan ang mix? Hanggang maabot yung sagal. Okay? Then, ano to? 4? Yun na siya, guys. Amazing. Spatula. Para yung mga naiwan ay mahalo. So, next natin i-add ay ang egg. Tapos, ang sabi, mix mo na siya. Ay, isa-isa lang ang paglagay ng egg para ma-mix mabuti. So, lagay ulit natin yung isa pa. So, isa-isa lang mga besh. So, next ay 2 teaspoons of vanilla extract. 1, 2. Then, i-add natin yung 2.5 cups of flour. Tapos, sabi ni tita, dahan-dahan lang daw yung pag-mix. Kasi lilipad sa mukha. Magmukha tayong So, si tita naman, habang nagbe-bake ako, nagluluto siya ng chicken curry. So, ito na guys. Ay,
eh. Handa-handa. Let's go. Hindi naman lumilipad. Awa ng Diyos. Masaya pala nito. So, next I add 1 teaspoon of baking soda. And 1/2 teaspoon of salt. Okay, mix, mix, mix. And finally, lagyan na natin yung chocolate chips. Kita lahatin ba natin ito? Oh my God, ang bango, guys! Ano kaya nga kalabasan itong cookies na to? Pwede na kaya niyang tapatan ang Mrs. Fields. Sarap daw. Sabi ni Tita, masarap. Sana nga. Na guys, first time kong gumamit nito. Grabe. Kasi wala sa amin ito eh. Yay! Pag uwi ko, bibili ako nito. O kaya, pwede naman kung may mabait dyan, magregalo, mag-sponsor. Guys, ang aking inspiration sa vlog na ito, sabi kasi ni Tita, i-vlog ko na daw itong paggawa ng cookies. Ayan. Make sure na tanggalin nyo siya dun sa ano kasi sayang, diba? Ayan. So, after mixing everything here, Tita, ganito ba? Basta ilalagay ko lang dito. Patay mo lahat. Ano po? Ako taga-kain. Ako taga-kain lang din ako lagi. Ngayon lang talaga ako gumawa nito. Sana, sarap naman to guys. Tapos, order na lang kayo dyan. So, after nito, i-ref natin to, Tita. Oh, Para? wala. Pwede mo kainin yan during the week. Okay. Kung gusto mong kumain ng dalawa lang, magagawa ka lang ng dalawa. Ganun. Buti na lang dito sa bahay ng mga tita, kompleto ang gamit. Ganda ng oven, ganda ng may-ari. Pinakagusto kong sinabi. One eternity later. Yes. A few moments later. Ito na ang kinalabasan ng aking experiment! Yay! Siyempre kulang na siya kasi tinikman ko na. Look at my finished product! Yeah, ang bango, ang sarap. Chewy, crispy, yummy! Guys, order na kayo. Ano lang yan? Magkano kaya kita natin ibabay? Sa tingin ko, $2 per piece. So guys, thank you for watching my vlog. Don't forget to like and subscribe. We're having ice cream and cookies. Midnight snack. Midnight snack. As you can see, it's almost 12 midnight. And si Tita talagang diet kami. Yay! Cheers! Cheers! Let's taste our cookie. Sige, Tita. Hindi natin ang reaction. Sige, Tita. Narinig ko yun. Crunchy. May ano lasa? Ang sarap. Okay!